Hi guys, good morning. So andito kami ngayon sa gas station. Yun, nagpa-gas kami and then bumili na rin ng coffee. Ito yung $1 coffee nila. So today pupunta tayo sa The Entrance. Ano siya, napakagandang lugar. Malapit lang to sa Sydney, around 70 to 100 kilometers lang. So hindi pa kami nakapunta doon, kaya sabay natin tingnan yung The Entrance. Stop over lang kami dito sa gasoline station para mag-toilet. Hi guys, andito na kami sa Long GT. Yung tawag ito, GT. Yung paano i-pronounce. So andun siya sa likod ko. Pero, hello! Hi! Pero guys, dun may nag-garage sale dun. So after namin pumasyal dun dito, pupunta kami dyan para magtingin kung baka meron kami mabili na mura lang. Ang ganda mga kabisdak. So ito yung jetty. Itong parang footbridge na to. Ito yung jetty. So may tatlong ganito sa area na to. And then itong nilalakaran namin, ito yung pinaka mahaba daw. Yung sunset dito, kitang kita. Bali dun yung sunset niya. Like you, be strong to hold the powers of the sun. Dream, believe in strength. Now I'm the only one. Dito na kami sa bridge nga mga kabisdak. So hindi na kami yung pinakadulo ng bridge doon. Pero hindi na kami pupunta doon kasi parang natatakot kami. Kasi parang ano siya, parang malalim na siya ng part ng dagat. Nakikita niyo yung kulay, nagiging ano na siya, green or blue. While dito sa tapat na to, ano na siya, hanggang tuhod lang yung tubig. Ito, hanggang tuhod lang. Nakikita niyo. Pero on that part, yun nga, para siyang malalim na siya na part ng tubig. Only one. I was an ordinary boy until I broke. Ngayon mga kabisdak, pupunta kami dito sa may garage sale. Tingnan namin kung meron kaming mahanap na mura-mura. Yun o, yun. May naka-garage sale dun. May table. Lunch. May picture din o. Frame. By a painting. Kami napili na gamit, masyadong pang matanda kasi yung may-ari ng bahay tsaka ng gamit doon matatanda kasi. Yung mga tao dito mga kabisdak parang relax ba, relax, maganda siya sa family. Ang ganda ng bahay oh. Daddy, you go sit down there. Grabe ka relaxing no? Babe, imagine pag dyan ka nakatira ba sa bahay no? Then sa afternoon, pa-relax lang. Dun yun yung view. Grabe yung buhay. So, tambay lang muna kami ng ilang minuto dito mga kabisdak. I-enjoy namin tong view namin. Yun, mamaya punta tayo sa town center. So, i-enjoy muna namin tong view dito. May seaweeds mga kabisdak oh. Yung dry na ba? So, pero kung ito, para siyang dry leaves. Alis na sana kami dito mga kabisdak, pero si Gian kasi biglang nag-enjoy doon dyan, sa may counting area na merong sand. So naglaro muna siya. Ano yun? Upo-upo na lang muna. Enjoy yung view. Do you like it here, Gian? What? Yeah? Oh no, enough. Enough. Okay. I'm good. Okay. Come here. Come here. Come here, Daddy. So andito na kami sa pinaka-center ng The Entrance. Parang feel mo na nasa abroad ka talaga and
maganda yung timing namin kasi merong mga rides dun, oh. Yun. Babe, may alaw, wow! Gian, look at that! You want to ride? See? So meron pang rides dun pang bata. Ang ganda. And magla-lunch lang kami dito. Siguro dito sa may view. Sobrang ganda. First time namin pumunta dito mga kabisda, kaya sabay natin i-explore. Yun, oh. Market today, oh. Ah! Dito dagang market. Ano tayo na itong Reptile Park? Sobrang ganda mga kabisda. Parang yung feeling namin, ano, refreshing yung feeling kasi Daddy, Yeah. look at the bee. oh, see, there's a oh my God. Grabe, ang ganda. There's a water park. So bali yung hotel namin mga kabisda dyan. Alam nyo dyan. So dyan kami magstay for one night. And mamaya papakita natin sa inyo. Gagawa tayo ng tour sa room na nabook namin. Wait for me, wait for me. Oh, there's a bangka. Gusto sumakay na dyan sa Ferris wheel. Yun, patay tayo nito. Kakain muna pala kami mga kabisda kasi sobrang gutom na. So 11:30 na ngayon. I like it. You like it? The carousel? So bumili lang ako ng fish and chips mga kabisda para sa lunch namin. And after that, i-try namin yung mga rides. So yun mga kabisda, so ito yung lunch namin, fish and chips. Na kami sa Ferris wheel. Gusto kasi ni Gian. Let's go. We're going up! Hey! Alright guys, nandito na kami sa loob ng Ferris wheel. Dito tayo dito. Wow! Tandaan? This is so cool. Okay, alright. Pasa kami sa mga na Ferris wheel. Next naman yung bump cars. Oh, sakay mo lang bump cars. We're going to ride a bump car. Mama is over there. Good luck, Gian. All the best. So doon naman si Gian mga kabisda. Sasakay siya dito. Sobrang enjoy. Natatakot siya, oh. Ano sa Gian mga kabisda? Tuwang-tuwa ako yung bugay. You like it? Gian! Gian! Hello! Andun sa Gian mga kabisda. Yun. Hello Gian! Ang dami no, babe. Tingnan muna natin dito. Grabe, oh. Doon pala sa side na yun mga kabisdak, may market. Punta tayo dyan mamaya, tingnan natin yung mga binibenta. In the meantime, ito, grabe, ang ganda. May isda, oh. Kita nyo? May isda doon. So buhangin lahat, oh. Buhangin, tapos yung part na yun, merong pelicans. Oh. Iwan ko lang kung pwedeng pumunta dyan. Sabi may tao, no? May tao, so pwede pala pumunta. Kaso dun siya, dun ka, may mga tao dun, may mga pelicans. May nagbebenta ng honey. Ito naman, candles yun dito. Ito mga damit-damit, babe. Naghi-hair braid. Tapos dito pagkain, no? Wow, Chinese. Merong shoe pa. You're until what time here? Until what time you're open? 2 o'clock only. What's this, babe? Okay. Gia, naglaro lang saglit dito and then after that we will go over there. So meron mga small shops. $3. This one. Look. Mga sakilan. So dito mga leather bag. Can you catch a jack, Gian? Shooting. Supposedly may pelicans feeding dito 3:30 pero wala ngayon dahil sa may COVID-19 nga.
So yun, may big slide doon. Try namin si Gian doon. And then yung hotel namin, yan. Meron natin ticket mga kabisdak. $10 for 15 minutes. Alright, andun si Gian mga kabisdak, yun o. Andun no, batang yun, hindi natatakot. Woo! Carousel! So yun yung si Gian mga kabisdak. At saka si Amela. Yun yung hotel, yan. And ang ganda kasi sa labas dito, pwede lang maglaro si Gian. May playground. Diba? Ang ganda, yun o. So, check-in muna tayo mga kabisdak and pasya na naman ulit. Let's go! Let's go! We go inside the hotel first. Come! Let's go inside. Second floor tayo. Second floor. Ito na yung room namin mga kabisdak. Ocean view yun. Tingnan natin, sabay natin tingnan. Let's go! What's inside? Is it nice? Wow! So ito, mayroong sink. Wow! And what TV? Is there a TV? Wow, the bed is so big. Ang laki ng bed mga kabisdak. Merong sofa. Wow. Table. See the view. How to open? Wow, Gian, look. Look. Look at this mama. Here. Come here. Wow. Ito yung sa veranda mga kabisdak. Oh. Grabe. So ito yung view namin. Ang ganda. Oh, yung buong the entrance. So, laruan doon. Daddy, come on. Come on. Why? Can you show them? What's the toilet? Okay, wow. So, ito yung toilet mga kabisdak. Wow. Ito. Oh, mayroong washing machine. Mayroon pang dryer. Shower. Ito. Pwede magluto dito. Dito. At what else? Mga plato. It's all good. And pahinga muna kami mga kabisdak na mga 30 minutes to 1 hour lang. And then after that, lalabas naman tayo. Alright mga kabisdak, so nakapagpahinga na kami ng konti, 30 minutes lang yun. And then pupunta kami sa groceries para mamili ng para sa dinner namin. So magluluto kami para hindi na kami kakain sa labas. At least makasave ng konti, di ba? And ano yan, public parking area nila. So sobrang luwag ng parking area. Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy. What one? You go for like on my. Alright mga kabisdak, so nakabili na kami ng pang-dinner namin at konting snacks. So bali ito yung parang mall nila dito mga kabisdak, maliit lang. And mostly sirado na yung shops. So yun nga mga kabisdak, nakagrocery na kami and pahinga lang muna kami konti bago pumasok sa hotel room namin. Doon si medyo malayo, ang lakas ng alon, pero pagpasok dito, nandito yung mga pelicans, you know. May pelicans sa gitna, yun. Yan sila. Kasi sobrang kalma na ng tubig dito. Tapos yun, nakita nyo yung bridge. So andito na kami uli sa hotel mga kabisdak. So saktong-sakto lang para at least ma-enjoy din namin itong loob ng room. Kasi sobrang ganda. So ito uli yung view namin dito sa veranda namin mga kabisdak. Sobrang ganda. Diba oh? Ganda talaga. Grabe. Yun. Yung mga pelicans, andun yung mga pelicans doon. Tapos yung sa malayo, yan yung dagat. Ang lalaki ng alon. Tapos yung playground dyan. Gabi na ngayon, nagluluto si Ami ng dinner namin. Ito, spaghetti yung lulutuin niya. Tapos mamaya magluluto ako ng salmon. And naman sa Gian, ito. I'll show Lola the bathroom. I love it. How about the ocean? Nagva-vlog din, pinapakita niya yung lola niya sa Ocean again. ocean. See? Nagchat-chat sa kanyang lola, pinapakita yung ocean daw. Ocean. And look at that. Here. So, ewan ko kung kita nyo mga kabisdak, pero sobrang ganda. Hey, Daddy, look at that. Kita nyo yung niluluto ni Amin. Lulutuin ko yung salmon. Peprituhin ko lang to. Lagyan natin ng asin. Okay, lagyan.
Yung salmon natin mga kabisdak. Spaghetti, meron kaming salmon na isda, meron kaming cake kasi bukas mansari ni Gian. Dinner muna kami. Before natin tapusin tong video natin mga kabisdak, so shout out lang tayo saglit. Shout out kay Paul Agustin Marson. Paul Agustin Marson, bro, maraming salamat sa pagpanood ng videos namin. Shout out kay Ate Rimi sa Binico Reveral. Ate Rimi, maraming salamat. Shout out kay Chris Franklin, kay Logi, kay Tiffy, maraming salamat. Shout out kay Marlinda Pilayo, thank you. And sa Calisora family, kay Cyril, kay Mary Ann, kay Simon, kay Basti, kay Sam. Maraming salamat. Alam ko nanonood kayo ng videos namin. And thank you. And again, hanggang dito lang yung video namin. And see you again sa next vlog. Sama tayo bukas mga kabisdak. And take care. Bye-bye!